At isa sa mga challenges, big challenges na na-encounter natin is all about my height. Iba pa rin kapag nandun ka na sa realidad na alam mo na yung totoong bigat, alam mo na yung experience first hand, kaysa sa ini-imagine mo pa lang na ay kaya ko to. Nakakabilib mga katodo kasi si Sir Warren 61 years old na siya. Advance happy birthday by the way, sir. So 61 years old na siya, guys, and 235 kilos na bike, kayang-kaya ng 61 years old. At the end of the day, magsisisi ka rin pala sa magiging relationship mo sa bike mo, wala. Yo, what is up mga katsodo? Magandang araw sa ating lahat, guys, and welcome back. Welcome back to our new vlog. So sana maayos na ang ating audio mga katodo, no? Dahil ginawa natin ang paraan. Anyway guys, before anything else, no, gusto ko lang sabihin na 95% sa inyo ang nanonood sa ating channel, which is I'm very thankful about that. Pero hindi subscribe. So kung hindi naman kalabisan mga katodo, click mo na yung subscription button and para updated ka sa lahat ng mga bagong uploads and videos sa ating channel. And guys, galing tayo ngayong Tanawan, Batangas. Ay kung nakikita niyo sa aking likuran, yes, kasama ko po ang aking OBR. So may pinuntahan kami sa Batangas, isang napaka-importanting lakad para sa aming dalawa. So may mga transaksyon tayo dyan sa Tanawan, Batangas, and I'm so grateful and happy na successful ang ating lakad, no? So ngayon we're heading home. So balik tayong pa Metro Manila, and hopefully hindi ganoon ka-traffic kasi mag-aalas 12 na. Binago nga pala natin yung setting ng camera natin mga katodo, kung napapansin nyo. So hindi natin sa 10-360 view and then kinrap natin into 16-19. Kasi marami mga nagsasabi na parang ang nangyari lumaki yata yung itsura ng harapan and hindi maayos yung angle. Ito naman hindi maayos yung angle kasi kung nakikita nyo, nakatagilid siya, wala kasi tayo ng selfie stick or stick na pang motorcycle, no? Pero that would do, ayos din naman. Importante meron na tayong point of view, no? Or panibago or another point of view. So ngayon, ang aming misyon ay makahanap kami ng pinakaunang gasoline station kasi kanina pa kami uhaw na uhaw. And baka kumain na rin kami kung may magandang kainan. Pero dito na yan, banda sa may lagpas ng turbina pa yan, for sure. So while naghahanap tayo ng ating mapag-sisilungan at tatambayan, no? Magkwentuhan muna tayo saglit mga katodo. So a while back, yung vlog natin kamakailan lang, just before this vlog, wala na kasi tayong natambak na vlog, no? So updated na tayo guys, kaya medyo nag-slow down na naman tayo ng onte. But anyway, and a while back, doon sa ating vlog na yung may sira na, no? Ang dami kong mga opinions na nakuha, and I'm very much thankful sa inyong lahat. Yung suporta ninyo sa channel natin. So may mga nagsasabing ipa-powder coat na lang yung part na yon. Hindi ko pala na ipakita, no? Ito yung picture nung tama doon sa likod. Apart from that, may mga gas-gas na rin tayo dito sa tangke, no? So ayan siya, and admittedly ako man, medyo nasasayangan ako dito sa may pairing, nung pinakita ko sa inyo last vlog, na kapag nasisikatan siya ng araw kumikinang siya guys. So nasasayangan din ako. So let's see kung anong mangyayari, no? Opinion pa lang naman yun, wala pa tayong perang pampagawa niyan, for sure, kasi meron tayong mga inuuna sa buhay. Pero you know, thank you so much, and hindi ko akalain na kahit pa paano sinusuportahan nyo ang ating vlog dun sa mga questions natin.
about dito sa bikes natin, anong mga opinions nyo, suggestions. So thank you so much mga katodo. One of the comment, no, outside of those suggestions or mga opinions about the bike, so shout out natin si Sir David na nag-comment sa atin, no, about kung gaano tayo katangkad. So siguro bagong subscriber natin si Sir, highly likely, no, ngayon lang niya tayo napanood, and hindi pa siguro alam ni Sir kung ano yung height natin. And generally ang tanong niya is gaano ka katangkad, and hindi ka ba nahirapan or na-overwhelm sa bigat ng bike, kasi nga 235 kilos itong bike with an 835mm seat height, no, 5'8" ang kanyang height. So not sure if kakayanin pa daw niya ang motor na ganito kalaki at ganito kabigat. So shinare naman natin kay Sir na yung ating height ay 5'3 and a half, no? 5'3 and a half lang. In fact mga katodo, medyo nasaktan ako kasi recently pumunta ako sa St. Luke's, guys, and nagpa-check up tayo and all, no? So kinuha yung height. Pagpunta dun sa may sukatan, 5'3 lang daw tayo dun. So masakit man tanggapin, pero basta paninindigan ko 5'3 and a half ako. So 5'3 and a half, anyway, yun tinabi ko sa kanya dun sa comment. And it was a challenge for us, admittedly, no. Nakita niyo naman yung struggles natin nung nagsisimula pa tayo way back 2023, no. Yung sa paglabas nitong bike, yung pagtansya ng bigat, power and all that. And isa sa mga challenges, big challenges na na-encounter natin is all about my height. It's all about the height of the bike talaga. Malaking epekto siya sa confidence ko, and kailangan ko siyang i-overcome kasi ginusto ko to, eh. And sabihin mo natin pinag-aralan ko ng maigi bago ko kinuha itong motor na to, eh iba pa rin kapag nandun ka na sa realidad, na alam mo na yung totoong bigat, alam mo na yung experience first hand, kaysa sa ini-imagine mo pa lang na ay kaya ko to. So nagkaroon tayo ng malaking adjustment talaga. Adjustment, I don't know, physically siguro a little bit kasi wala naman tayong exercise. Pero adjustment pagdating sa will. Yung sa lakas ng loob at courage ba, na kahit mabigat yung bike, kailangan kong tanggapin ang katotohanan na mabigat talaga siya, and there's no other way for me to do it. Eh ilabas natin ang motor kasi wala, eh binili mo, eh hindi mo rin pala gagamitin kasi mabigat. So mga ganong issues, no? So shinare natin yan kay Sir and Sir David, and sa lahat ng mga nagtatanong sa atin, no? Yes, it's a challenge, pero nasa ano yan, eh, nasa lakas ng loob yan, nasa determinasyon yan kung paano mo gawin. When it comes to the weight of the bike, again, it's another challenge. That's an additional challenge, no? Kasi nga hindi naman tayo nag-workout na, and nagkakaedad na tayo. So yon, another adjustment, and kailangan natin gawin yung adjustment na yon because of the fact na yun nga, may bike tayo and hindi pa itong matambak, and binili natin to hindi lang leisure purposes, pero may purpose kasi to, eh, personal purpose ko, and then yung sa amin ding magpartner, alam mo yun, parehas kami, we like adventure, so isa yon. But anyway, may purpose din to personally sa akin kasi nagagamit ko to sa pagpunta ng south ng mabilisan or na pagka kailangan ko magmadali. So ayun, again, it's all about the will, it's all about the courage. So yung pagpupursige at pagkukondisyon sa sarili mo na kaya mo. So, and feeling ko naman, shinare ko rin doon, no? Guys, kung sino man sa inyo nakakaalala kay Sir Warren, no? Si Sir Warren is one of those, or the first subscriber actually natin na na-meet talaga natin in person.
ay nagkaroon talaga tayo ng yung magandang relationship with Sir Warren, si Bray, and si Francis. Yeah, si Francis. So silang tatlo ang pinakauna nating nakilala mga subscribers ng channel natin. Pero si Sir Warren talaga yung pinakauna rin talaga sa kanilang lahat, no? Na nakilala natin. And we're still in touch, or we're still communicating up until now. And yun nga, basing or going back dun kay Sir David na inquiry about his age. With your permission, Sir Warren, sasabihin ko na sa vlog natin, nakakabilib mga katodo, kasi si Sir Warren 61 years old na siya. Advance happy birthday by the way, sir. So 61 years old na siya, guys. And 235 kilos na bike, kayang-kaya ng 61 years old. With all the power na meron tong bike na to, kayang-kaya ni sir. So hindi lang yun, it's not just about gusto mo, pero pag ginawan mo ng paraan and talagang buo rin ba sa isip mo na kakayanin mo, wala talaga magiging problema, di ba? I mean, may endure yun ng isip mo, ng katawan mo, kasi kumbaga winil mo So sobrang nakakabilib. Ako, hands off ako sa determination ni Sir Warren. And alam nyo ba guys, dumating ata sa point, correct me if I'm wrong, Sir Warren, no? Dumating ata sa point na dinaili niya yung kanyang big bike kasi nasira yung sasakyan niya. So ginagamit niya pang delivery, ginagamit niya sa may mga talk siya. At his age, I'm very proud na astonishing na, alam mo yon, grabe. So Sir David, ayun sir, yun lang naman. Thank you so much for your comment, and salamat din sa pagkuha ng opinion natin, no, about your future bike, kasi si Sir David is torn between getting Ninja 1000 SX, kung kukuha siya ng Ninja 1000 SX or yung Triumph. Oo, so pag-isipan mong maigi, sir. But you know, thank you for getting our opinion. I'm not saying na ito yung kunin mo, kasi wag tayo magdikta, kasi dapat sinisigaw ng puso mo yung kukunin mo. Kasi para kang sumota, sir, pagdating dito sa gantong kalalaking motor. Kailangan piliin mong maigi yung syota mo na magugustuhan mo at na magugustuhan ng pamilya mo. Nga ganon tipo. Kasi kapag pinili mo, nag-isip-isip ka pa ng matagal, tapos at the end of the day, magsisisi ka rin pala sa magiging relationship mo sa bike mo, wala. Kumbaga mauuwi sa wala, no? May nakita si Commander na Petron. Akala mo malapit no? Ay hindi, malapit na nga. May McDo sa Petron. O na, dyan na tayo. Kuya, pasingit po kami kuya. Kuya, sa loob ba to? Doon pa. Ito na ata. So guys, kakain muna kami saglit. Babalikan ko kayo guys, kasi happy ako. Kasi ang tagal na nito. Ang tagal na niyang hindi sumasama sa akin. Puro ako na lang. Kasi gustong gusto niya magbike, pero yun nga, may mga nararamdaman siya, so hindi siya lagi nakakasama. And I'm very happy na ito, magkasama kami ulit, namamasyal. Walang ibang kainan. Ha? On the right, Silog Clock. Okay. Silog. Is it open? At subukan natin dito mga katsodo, Silog O'Clock. Slide the door to eternity.
hindi. Ayan, babe, oh. Alright guys, pauwi na tayo. So sobrang busog na busog tayo guys. At hindi na namin nagawang makapag-video. But anyway, eto at malapit na tayo sa bahay. At maraming salamat sa pagsama ninyo sa atin today mga katodo. Naway patuloy nyo pa pong suportahan ang ating mumunting channel. And of course, lagi nating tatandaan guys na sa lahat ng mga pangarap natin, maliit man yan o malaki, sipagan natin, kilusan natin, at itodo natin. Peace out guys.